Good morning guys. So mag-aalmusal na kami. Sobrang sarap ng kanilang breakfast. Ayan, sarap-sarap. So guys, nag-taxi na lang kami kasi tinatamad kaming sumakay ng bus dahil medyo umaambon pa din siya guys. Ayan. Nag-taxi na lang kami para mas mabilis din kami makapunta dun sa meet-up location ng Klook kasi today is our tour. Flex ko lang yung picture namin. Ayan guys, nandito na tayo sa bakery. So guys, nandito na tayo sa Gakoden Bakery. Ito yung meet-up location namin. Papuntang Northcoast Tour. So dito maraming naghihintay na mga foreigner. And makikita nyo rin guys yung mga bus ng Klook na nakapila. So, ito na yung sad part guys, is hindi kami makakapunta ng Yellow Park kasi nga kagabi is sobrang lakas ng ulan. May bagyo dito. So, ngayon, medyo tumila lang siya. May ulan pa rin konti pero hoping na wala nang ulan mamaya. So, guys, ang una nating pupuntahan is yung Ying Yang Sea. And nandun din yung Golden Waterfall. Makikita din natin siya doon sa ating first tour. So guys, ready nyo na yung pambili nyo ng maraming pagkain dahil sobrang daming pagkain. And dito din sa part na to yung sobrang daming souvenir dito sa Zhongshan Old Street. So dito yung pasalubong hall nila guys. Makikita nyo dito sa video namin. Sobrang daming bumibili ng pasalubong and pagkain. Bukod sa magandang view, ang sarap ng mga pagkain nila. So guys, dapat nyo itry yung hotdog and stinky tofu, especially yon. And lalong-lalo na yung xiaolongbao na sobrang sarap. And dun sa pagpasok nyo lang guys, dun sa first sa kanang side, dun mura lang yung xiaolongbao. Budget friendly siya. Next stop natin is sa Cat Village. Sa mga
mahilig sa pusa is magugustuhan niyo pumunta dito kasi ang lalaki ng mga pusa. And parang sila lang yung nakatira doon. Kasi sobrang dami talaga nila. Naglalakad lang sila. After nun guys, nagpunta na kami sa Ximending Waterfall, which is sabog yung falls niya. Na tayo sa last stop namin, which is Ximending Old Street. Dito kayo magpapalipad ng lantern. Customized lantern. So guys, marami din pasalubong sa Ximending Old Street. And mura lang din siya. So dun, pwede din kayong bumili ng pasalubong nyo dun. Ng mga food. So tapos na yung tour namin guys. And sayang yung araw. So, pumunta kami sa Ximending Area. Which is sobrang daming stores and mga foods. Especially milk tea. Ayan guys, naubusan kami ng sago. So naabutan pa namin ginagawa nila yung sago. Dahil sobrang haba ng pila. Ayan guys, pero worth it naman. Sobrang sarap. So guys, punta din kayo sa modern toilet para sa inyong food trip goals and Instagrammable pictures. And dami din nilang options na food doon. So guys, meron doon na namang mga Nike na damit pang baby. So, hindi ko yun papalagpasin. Kaya pumasok kami doon bago kami umuwi. And finally, papahinga na kami. Bye-bye!